Guys, magbigay tayo ng reaksyon regarding sa confidential fund ng DepEd at ng OBP na ngayon uh, si VP Sara binabatikas ng dahil dito. Uh, panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo para mas maintindihan natin lahat. Uh, gusto ko lang maging fair or maging patas kay VP Sara. Sabi nila, ang DepEd daw sa pamumuno ni VP Sara gumastos daw ng confidential fund amounting to 125 million in just 11 days. Uh, kahit 11 days or 19 days pa yan guys <laughs> Kasi yan ang pinagtatalo lang ngayon 11 days or 19 days daw <laughs> So ano ba talagang totoo? <laughs> 11 days or 19 days Anyway, kahit 11 days siya or 19 days pa yan Possible talaga mangyari yon If yung fund or yung pondo planado na Or allocated na before pa dumating uh, Ibig sabihin guys, ang gagawin na lang nila Immediate distribution na lang Uh, ang gagawin nila sa mga respective department kung sino man dapat ang makareceive noon uh, pag dumating na ang fund Ang tanong na lang dito guys, uh, legal ba or illegal ang ginawa ng DepEd sa pamumunan ni VP Sara? If illegal guys, uh, dapat lang kasuhan na lang sa ombudsman Kasi guys, alam naman natin kung impeachment yan, hindi talaga yung magtatagumpay sa Congress at sa tingin ko rin, hindi rin siya pababayaan ni, PPB, uh, ni P, PBBM. Kaya malabo yan makalusot. ah uh, kung legal naman guys, dapat lang tumahimik na yung bumabatikos, uh, bumabatikos kay BP Sara. ah uh, pero guys, nasa Pilipinas tayo. ah uh, magulo ang politika kaya hindi malayo gamitin yan para sirain siya. Para hindi, man, para hindi na manalo pagka-presidente sa uh, 2028. Ah uh, kung naalala niyo, naalala niyo guys, katulad nung nangyari kay Binay, so mabibinay din siya. Yan ang problema guys, pag matunog ang pangalan mo at malaki ang chance mo para manalo bilang presidente sa susunod na presidential election. Ang sabi nila, si VP Sara nag-request daw ng confidential fund uh, para sa DepEd at saka sa Office of the Vice President. Pero sabi sa report, yung 650 na confidential fund, 650 million daw na confidential fund na hiningi ni VP Sara wala na daw na realign na yan sa ibang uh, government agencies na involved talaga sa intelligence work For me guys uh, or para sa akin wala naman masama humingi ng confidential fund ang OV, uh, OVP for security reason at saka ang DepEd para protektahan ang mga student nila na ma-recruit mare ng mga NPA hindi mapasukan ng mga illegal drugs yung mga schools and other crimes na possible ma-involve yung mga student or yung mga bata. Pero guys, sa uh, parang redundant na to kasi uh, meron na tayo kasi ano, uh, government agencies na pwede gumawa nito like yung mga kapulisan natin at saka yung armed forces of the Philippines. Pwede yung, uh, pwede yung DepEd uh, magpatulong na lang sa mga kapulisan o sa armed forces kung meron sila gusto ipasurveillance or investigan. Sideway lang ako ng konti. Itong mga kaliwa sa Congress, hindi man lang makundinan nila yung mga ginagawa ng mga NPA at hindi nila mahikayat yung mga kabataan na huwag sumali sa arm group ng CPP-NPA. Lalong-lalo na tong kabataan party list. Hindi sila makagawa ng programa para huwag sumali mga sa, sa NPA. Wala ko problema guys sa pagiging aktivista nila. Ang problema ko guys sa mga kabataan na hinahak, hinihikayat na maging NPA or sumali uh, sa arm group ng CPPNPA na humawak ng baril at makipagpatayan sa mga kapwa Pilipino sa mga kap, sa mga sundalo. Balik tayo sa Confidential Fund. Ang problema kasi sa Confidential Intelligence Fund, uh, prone siya na ma-abuse at saka sa corruption. So lumalabas uh, dito, tiwala na lang sa gumagamit nito. Ang tanong kasi dyan, paano siya ili-liquidate? Anong supporting documents mo? O anong resibo may papakita mo na legit talaga ang pinagastosan dyan? Malabo talaga. So tiwala na lang at dapat mayroon credibility and integrity ang gumagamit dito na hindi niya talaga gagamitin sa masama at katiwalaan para na para nakawin lang ang pera ng taong bayan. Para mas mabilis natin maintindihan, for instance, mayroon kang informante or asset na inutusan para mag-surveillance or mag-imbestiga. Sa tingin mo ba uh, ng resibo or official receipts or acknowledgement receipt na tinanggap nila ang pera para sa servisyon nilang ginawa? <laughs> ang labo nun. Kaya prone talaga sa corruption ang confidential intelligence fund. Pwede sila gumawa ng kwento at magsabuatan kung anong pinagastos uh, anong pinagastos nila na anong pinagastos nila ng pondo. So, dapat ang hahawak talaga ng fund dyan, dapat may credibility and integrity na hindi gagawa ng masama or katiwalaan. Hindi basta-basta magre-release ng fund hanggat hindi legit talaga yung gagawin na transaction kahit anong pilit pa ng boss nila. Balik tayo ulit kay B.V. na binabatikos ngayon dahil sa confidential fund. Dapat ipaliwanag niya mabuti kung paano ginastos ang confidential fund na 125 million. Otherwise, sasakyan niya ng mga grupo na kumakalaban sa kanya para hindi siya manalo sa 2028 presidential election. Sisiraan at sisiraan talaga siya. Tapos guys, wag na siya magpumilit humingi ng confidential fund dahil yan ang ginagamit ngayon para sirain siya. Magpatulong na lang siya kay PBBM kung kailangan niya talaga. Magkasangga naman silang dalawa. Mas maganda magpakumbaba na lang siya at gawin na lang ang trabaho para tumaas tumas ta. Uh, ang trust rating niya until 2020 uh, presidential election. Otherwise, baka matulad lang siya kay uh, former VP uh, uh, Binay. Ganito talaga ang politika sa Pilipinas. Ay buhay. How about you guys? Anong reaction niyo? please leave your comment down below kung ano masasabi nyo. On that note, thank you so much for watching and please don't forget to subscribe if you are new to my channel and see you on my next video. Bye-bye!